tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Nabuntis ako ng dalawang lalaki. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Palagi akong nakikinig sa programa ninyo. Sa radyo, sa YouTube, o kahit sa Spotify. Gusto ko lang sanang ibahagi ang kasalukuyang nangyayari sa akin at sa kinakasama ko. Hindi ko kasi alam kung paano ko ito susolusyonan. Baka sakaling mabigyan niyo ako ng payo at hindi mahusgahan. Itago niyo ako sa pangalang Clarice, 25 years old. At ito, ang aking secret file. Nagsimula ang kwento ng love story namin ni Ryan na para bang isang perpektong fairy tale. Nung college nakilala ko ang isang lalaking varsity player na may magandang ngiti at damang-dama ko ang kabaitan ng kanyang ugali. Itago natin siya sa pangalang Ryan. Sabi nga ng mga kaibigan ko, jackpot daw ako. Kasi itong si Ryan, bukod sa gwapo, matalino na, at family-oriented pa. Naging kami noong third year college. At simula noon, parang wala nang ibang lalaki sa paningin ko. Paano ba naman kasi? Napaka-sweet ni Ryan. Siya yung tipo ng boyfriend na ihahatid ka sa bahay mo kahit ang layo-layo pa ng address ninyo. Ipagluluto ka kahit hindi naman siya ganun karunong. At palaging uunahin ang kaligayahan mo. Kaya lalo akong nahulog sa kanya. In love na in love, kumbaga. Pagkatapos ng graduation, pareho kaming nakahanap ng trabaho. Habang busy kami sa career namin, patuloy naman ang relasyon namin. Akala ko naman maayos ang lahat. Hanggang isang gabi, habang nagbabrowse ako sa social media, may nakita akong litrato. Ang boyfriend kong si Ryan ay may kasamang ibang babae sa litratong ito. Magkalapit sila na parang kung hindi ko kilala si Ryan, iisipin kong jowa niya yung babaeng yun. Dahil dito nakaramdam ako ng
ng kaba. The following morning, kinonfront ko si Ryan. Hindi siya makatingin sa mga mata ko. Ang dami kong mga tinanong sa kanya. Sino yun? Bakit close sila? Bakit wala siya nakukwento sa akin tungkol sa babaeng yun? Then umamin siya. Umamin siya na meron siyang babaeng nakilala sa trabaho. Simpleng kumustahan lang nung una. Hanggang sa nauwi. Sa pagkahulog ng loob sa isa't isa. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa sa inamin niya sa akin. That time, I decided. Naiwan ko siya. Araw-araw umiiyak ako. Araw-araw nagmumukmuk ako. Araw-araw hindi ko mapigilan ang pagkamuhi o galit ko sa kanya. Then makalipas ang ilang linggo, bumalik siya sa bahay. Humingi ng tawad. Sabi niya nagkamali siya. At ako pa rin ang mahal niya. Kung po pwede, ayusin namin. He'll make it up to me. So, sinubukan ko. Ulit. Sinubukan niya na ayusin ang relasyon namin. Tuloy ang buhay. Kaya lang, sa sobrang sakit ng naramdaman ko dahil sa ginawa ni Ryan, natagpuan ko na lang yung sarili ko na gumagawa ng bagay na hindi ko akalaing magagawa ko sa buong buhay ko. Isang araw, nag-iba ang tingin ko kay Jeric. Si Jeric ay office mate ko. Mabait siya. Friendly. Masayahin. Lagi siyang nandyan para makinig. Sa lahat ng mga kwento ko. Kahit sa mga reklamo o hinaing ko sa buhay. Then nagkayayaan na mag-inuman. Nalasing ako. And to make the long story short, kasama ko si Jeric at may nangyari sa amin. At first, akala ko isang beses lang yun mangyayari. But I kinda like the feeling. Nagpatuloy yung ganong klaseng setup namin. Nang palihim, nang walang nakakaalam. So same routine, papasok ng trabaho, uuwi ng bahay, may kipagkita sa jowa. Yeah. Continuous pa rin ang relationship namin ni Ryan. Then one day, sa trabaho, nakaramdam ako ng pagkahilo. Biniro nga ako ng isang office mate ko. Sabi, baka buntis ka. Then I told her, nako, hindi naman siguro. Napagod lang ako sa dami ng overtime natin dito ngayon sa work. But then a part of me, DJ Rocky and DJ Jello, says otherwise. Yes. There is a possibility na buntis nga ako. Kasi, up until now, hindi pa rin ako dinaratnan. 3 weeks na akong delayed. So, pauwi ako, dumaan ako sa isang convenience store, and bumili.
ng pregnancy test kit. When I arrived home, dumiretso agad ako ng banyo at nag-PT ako. Ang resulta? Yes, positive. Napaisip ako. 2 lalaki? Nabuntis ako? DJ Rocky and DJ Jello. I was in a state of shock. Nandun ako sa estado ng pagkalito na parang ang lahat sa buhay ko ay magulo. Pero alam nyo? Alam ko naman sa sarili ko ang totoo. Sa tanong na kung sino ang ama ng batang dinadala ko. Si Ryan? Na bumalik sa buhay ko? At muling ipinaglaban ang relasyon namin o si Jeric na kaopisina ko? Na laging nandyan para sa akin. Sa takot at hiya, pinili ko na lang paniwalain ang sarili ko na si Ryan ang siyang ama ng dinadala ko. Oo, DJ Rocky and DJ Jello. Pinili kong magsinungaling sa sarili ko at sa mga taong nakapaligid sa akin. Sinabi ko kay Ryan na siya ang ama ng batang dinadala ko. Nung sinabi ko sa kanya na buntis ako, kitang-kita ko sa mga mata niya na masayang-masaya siya. Parang kumikislap pa ito, naiiyak sa sobrang tuwa. Na para bang handang-handa siyang panindigan ako. Na para bang burado na lahat ng mga kasalanang ginawa niya sa akin. Then he told me he's gonna marry me. And I said yes. It wasn't even a question. When he told me na gusto niya akong pakasalan. So we are in the process of planning our wedding. Pero sa likod ng bawat ngiti ko, may lihim akong itinatago. Lihim na sa tuwing tinititigan ko, yung tiyan ko, yung sarili ko sa salamin, naiisip ko si Jeric. Ito yung lihim na baka balang araw, yung sikreto kong ito ang sumira sa lahat ng pinagsikapan naming buuin muli ni Ryan. Pakiramdam ko, this is the best way para maging kalmado lang ang lahat. Para bang eto lang yung only choice
Para kalmado lang ang lahat. Para wala nang iba pang masaktan. Total, wala naman talagang namamagitan sa amin ni Jeric. Si Ryan naman talaga ang karelasyon ko. I don't know. Gusto ko sanang marinig at malaman kung anong payo ninyon, DJ Rocky and DJ Jello. Paano ko ba malalagpasan to? Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Clarice. At ito, ang aking Secret 5.